Zero High Fade Barberos, isang simple at basic na step by step na haircut tutorial ang gagawin natin ngayon. Tara, panoorin natin ang video na ito. Perfect. Umpisahan natin sa paggamit ko ng fade blade at ang adjuster nito ay nakababa. Ganito, naka-zero open siya. Ganito tayo mag-uumpisa. Siyempre yung gagawin natin paghagod ay mataas ng konti dito sa may kilay niya dahil mataas yung gagawin nating gupit sa kanya. Ang pag-control ng clipper ay andun pa rin. Siyempre yung gagawin nating paghago dito ay magaan ang hawak sa clipper at straight. Laging nakaangat yung pinakang dulo kung saan nakapoint yung parteng itaas nito, kung paano tayo bumawas, kung saan yung parteng ibaba ng ating talim ng clipper ay dun yung nakadikit at yung nakataas yun yung nakaangat palagi. Itaas na natin yung adjuster o naka-zero close na ito para tanggalin natin yung gawing ibaba nito. At siyempre ang gagawin natin paghago dito ay dahan-dahan pa rin para maiwasan natin na matusok yung kanyang anit. And then ay kinuha ko yung side part dito sa kaliwang bahagi para matanggal natin yung mga sobrang buhok. Ganon din ang gagawin ko sa kaliwang bahagi nito.
Para sa magandang resulta ng blending ay gumamit tayo ng 0.5 na clipper guard para mawala yung mga dark area o yung pinakang pagitan ng puti at itim at mas balanse ito ang tamang pag-fade nito. Linisin ko na rin o pantayin ko yung gawing itaas niya o lagyan natin ng lineup ito para mas malinis siyang tingnan. Aahitan ko yung ginawa kong lineup kanina, ganun din ay lilinisin ko yung pinakang ibabang bahagi. Siyempre dapat ay ang pag-ahit natin ito ay pa-slant yung ating pangahit para hindi siya magkamero ng kanto yung pagkakaahit niya at maging mas maganda yung pagkakablend na ginawa nating gupit. Balansing pagbawas para hindi magmukhang makapal ang gawing ibabaw nito. So yun kabarberos, napakasimple ng pamamaraan na ginawa natin dito. Ito yung tinatawag na zero high fade. Bagay na bagay ito sa mga kurso ng mga criminology, sa mga security guard at sa mga sundalo. Maraming salamat kabarberos, magandang gabi at magandang araw sa ating lahat.